bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang bata niya pa. Pero kinuha na agad siya. Hi, DJ Rocky. Palagi akong nakikinig ng programa mo. At eto ako ngayon, naisipang mag-share ng istorya ko tungkol sa best friend ko. Itago mo ako sa pangalang Ten. At ito ang aking secret file. Lahat naman siguro tayo merong kaibigan. Pero may mga kaibigang ilang taon lang tumatagal. At may kaibigan din namang simula bata pa magkaibigan. Ako meron akong best friend. Itinuturing ko na siyang pangalawang kapatid ko. Since prep, classmate ko na siya. Itago natin siya sa pangalang Kim. Mabait siya, makulit, at madaldal. Ako naman yung tipo ng taong medyo mahiyain. Palibhasa, hindi ako palakausap Tapos siya, likas sa kanya yung pagiging ma-PR niya. Unika iha siya. Hindi niya kasama sa bahay ang mommy niya dahil nasa abroad. Ang kasama niya, yung daddy niya at yung lola niya. Ang dami naming pinagkukwentuhan. Open book na ang buhay namin sa isa't isa. Then tumuntong kami ng high school. Hindi na kami naging magkaklase. Pero okay lang. Tuloy-tuloy pa rin ang pakikipag-communicate namin sa isa't isa. January 2020. Magdedebu ako noon. Nag-chat ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, syempre invited siya. Then sabi niya, gusto mo, ako na lang mag-makeup sa'yo? Sabihin mo sa mama at papa mo, gift ko na sa'yo, yung ako ang magme-makeup sa'yo. Then sabi ko, wow,
Sige, sabihin ko lang sa parents ko. Thank you ha. At see you sa debut ko. Huwag kang mawawala ha. Then sabi niya, oo naman, ikaw pa ba? Para hindi ka na gumastos sa makeup mo. Maghahanap ka pa ba ng iba? Then I said, love you. See you sa venue. Then fast forward. Medyo naging busy ako sa requirements dahil papasok na ng college eh. So nag-message lang ako sa kanya. At ang sabi ko, congrats Bes. Good luck ha sa new chapter of your college life. Nag-reply din siya at ang sabi niya, thank you. Good luck din sa'yo. Ganun yung samahan namin. Tulungan. Suportahan. Hanggang sa pumasok na nga kami bilang college student. Nag-take ako ng AB Communication. Si Kim naman, Tourism Management. Dahil gusto niya na maging flight attendant. Ako naman gusto kong maging radio announcer. Fast forward to December 24, 2023. Nakita ko sa FB na nag-post yung boyfriend ng best friend ko. Yes, nagkaroon na rin siya ng boyfriend. At nang makita ko yun, hindi ako nakatulog. Naiyak ako. Dahil lang sabi sa post, namatay na raw si Kim dahil sa acute respiratory failure. Pumutok ang isang ugat sa right lung niya. Hindi ko akalain na sa isang iglap, mawawala ang best friend ko na itinuturing ko ng pangalawang kapatid. December 27, kasama ko ang parents ko na pumunta sa burol ni Kim. Nilibot ko ang mga mata ko sa paligid. Pamilyar ang mga taong nandoon. Classmates namin nung elementary. At yung mga classmates niya na nakikita kong pinopost niya sa social media. And then nakita ko yung mommy niya. Kakauwi lang from Singapore. Pagkakita ko pa lang sa mommy niya, ay tumulo na ang mga luha ko. Nagyakapan kaming dalawa. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko akalain na mawawala na lang ng ganun ang best friend ko. Since baby pa pala si Kim, mahina na ang baga niya. Kwento sa akin ng mommy niya. Kaya lang, ang hindi nito ini-expect ay mawawala na lang bigla yung anak niya. Lahat naman kami nabigla. Sumilip ako sa kabaong niya. Tapos sabi ko, Kim, ang daya mo naman. Akala ko ba tutuparin pa natin ang mga pangarap natin? Diba magkukwentuhan pa tayo sa coffee shop? After graduation, kukunin kita bilang maid of honor or bridesmaid sa araw ng kasal ko. Pag naging kami na ni crush, tapos tuturuan mo akong mag-make-up. Lalong-lalo na kapag may special events ako, diba? I'm sorry ha kung wala ako sa tabi mo nung araw na wala ka.
I'm sorry kung hindi kita nailigtas nang mawalan ka ng malay sa banyo. Nasamahan sana kita. Sorry. Kung hindi ko nasabi na may gusto ako sa boyfriend mo. Basta, masaya ako kung ano mang meron sa inyong dalawa. Halos mawalan ako ng malay kay iiyak nun. Sabi ko pa kay Papa, bakit ganun? Bakit nawala yung childhood friend ko? Masakit para sa akin to. Sagot naman ni Papa, anak, huwag ka nang umiyak dyan. Ayaw ka niyang malungkot. Kung nasaan man siya, nasa mabuting kamay na siya. Ipag-pray mo na lang. Then December 29, araw ng libing niya. Walang patid ang luha sa aming mga mata. I wish panaginip ko lang itong nangyari sa best friend / kapatid ko. Gusto kong yakapin siya sa huling pagkakataon pero hindi na pwede. Basta, pag dumating yung araw na nagkaasawa na ako in the future, bibisita kami sa puntod mo. At ipakikilala kita sa kanya. Sabi nila, everything happens for a reason. May purpose kung bakit nangyayari ang lahat. And this reminds me of the line, life is too short and you only live once. Babaunin ko lahat ng payo, lahat ng mga naituro sa akin ng pangyayaring ito sa buhay ko. Thank you, Kim, sa pagiging parte ng kabataan ko. Hanggang sa huling pagkikita natin, ha? Till next time, bestie. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ten. At ito, ang aking secret file.